Hello po, magandang umaga po. Ano po ang Waray Vlog. Ano po kami ngayon sa napakopra namin. Lupit mo. Malamay ko na ako dito. Oh! Barikin ko na. Wala na rin musuh. Nag-iwari kumuan ka sumangit ng litungkuan. Puro dito pagkagi rin. Iya, saya tunan. Balik nagkuhan Albert dito adi dan iya mudah mudahan dito mabunot kaya puyo na ito kapalit mga kolopan kalo na katilo yes okay dito na kung dito kanda biti kada yung tulay bumulin niya tatay pagbuan nakada na kanda bitong sikad Namay, iwan. Ya, punya. Adi ngayon na kina sumulog na dito an saog. To. Sige siguro ngani. Okay. Pas sigara. Sigara. Terus kamu. Ayo aneh. Coba kita. Cebuk. Coba. Ito niyan pagi sipot. Yan po guys, paano namin putin yung mga sinakan ng nyog so ulad nga lang so madamo yung nyogan ng tatay ko. Dalawa lang kami ngayon, di namin ito matapos ng isang linggo. Wala pa po yan sa kalahati. Marami pa yan dun sa unahan. Hakotin. Grabe po, hindi pa naipon. Wala pa yan sa kalahati.
Doon na yung kapatid ko. Doon na siya sa unahan. Kakot na. Kahapon pa kami nag-umpisa. Hindi nga lang ako makapag-video kasi maulan. Yan po masisi, maraming damo. Hindi na napapatakbasan. Gawa na marami pang ginagawa. Isang linggo to guys, di pa siguro matatapos. Dalawa lang kami ng kapatid kong gumagawa. Marami pa yan doon guys, unahan. Tapos doon din sa banda doon. Hindi pa matapos-tapos. Kasi dalawa lang kami.